Galing na po ito sa warning shot kanina sa Idol in Action. Hello po, ayan po. Gandang gabi. Dito po tayo ngayon sa aming kalapit sityo. Uh, sitio. Super dilim po ng paligid kasi brown out. Wala po kaming schedule ng brown out ngayon pero nag brown out po. Ito na po yung papasok dito sa Bayan ng Rizal. Brown out pa rin po. Diyos ka. ko, ang hirap-hirap ng buhay pag walang kuryente. Ang mga bata kumawa sera ang negosyo. Halos lahat. Kausapin niyo po ngayon si Angel Mendoza at nire niya idol yung patay sinding kuryente po sa kanilang lugar. John po sa barangay Rumbang Rizal, Occidental Mindoro. Perwisyo ang dulot sa residente sa mga may negosyo, Idol Rafi, at sa mga pasyente daw po ng ospital. Ah, sa ospital ang nakatakot? Yes, Idol Rafi. Yun. Alam ba, sa operating room, Opo. bigla na brown out, yari. Ma'am Angel, magandang hapon. Magandang hapon po, Sir Idol. So, Occidental Mindoro Electric Cooperative, saan pong particular lugar, barangay, yung pong palaging patay sindi ang ilaw? Uh, buong Occidental Mindoro po, Sir. Halo, Buo? Lahat po, buong Occidental po. Simula po, Ma'am uh, mamboraw hanggang San Jose po. At ano po explanation nila, bakit palagi po nang ba brown out, ma'am? Uh, parati po yung explain nila sa page nila. Uh, sinasabi nilang, Uh, uh, kakulangan daw po sa power supply, yun po yung malaking tanong ng sambayan ng Pilipinas dito sa Occidental Mindoro, bakit po parating ganoon? nagbabayad naman po kami ng matino, mm -hmm. hindi maganda yung servisyon nila, kami po yung nape-perwisyo, lalo na po ngayon pandemic po kailangang humabol ng kita. Para na lang po naghahabol ng oras dahil nga po sa yan nga po, yung nangyayaring pa brand out, brand out, patay, sindi. May mga schedule po sila sa Facebook na hindi nasusunod. Napaka na okay. Napakalaking servisyo po sa amin kasi patulad po sa akin, uh, salon owner po ako, nagbabad po ako ng gamot. Tapos bigla na lang mamamatay, hindi namin alam kung anong oras mag- Tingnan mo, pag, nagpa po gaano katagal bago nag-bumabalik sa yung kuryente ulit, yung power? Katulad po ngayon, wala naman pong ano. Ngayon po, brown out po dito ngayon. Anak uh, Nag-brown out po kanina, ang schedule po nila is ala o, uh, alas 11 hanggang alauna ng hapon. Yun Two yung... Hours. Opo. Umpisa natin kay Mr. Cesar Paildon, Project Supervisor and Acting General Manager ng Umeco. Ah uh, Mr. Paildon, Sir. Yes, Sir. Sir Idol, opo. opo. Ayan po, inireklamo na po kayo. Patay sindira opo. po yung inyong mga kuryente dyan. Opo, uh, magandang hapon po. Uh, Unang-una, uh, nais ko magpasalamat because uh, opportunity namin ito para ipaliwanag at marinig ng lahat ng taong bayan. Sige po, sir. Uh, po. po. Uh, itong sinasabing patay sindi po, uh, hindi naman patay sindi eh. baga eh, ito ay naipaliwanag namin sa taong bayan. Ang ang reason na nagkakaroon po ng nang uh, Auto yes ngayon ay gusto ko lang linawin. Ang Comeco po ang Occidental Mindoro Electric Cooperative. Kami po ay distributor lang. Okay. Distributor po kami. Meron pong isang kumpanya na pinanggagalingan ng power. At sino po 'yon? So, uh, isang kumpanya po. Ito ay Occidental Mindoro Power Corporation. So, ito yung kakontrata namin kahit saan pong electric cooperative sa buong bansa, 121 electric cooperative sa buong bansa, ay distributor lang yung electric cooperative at mayroon pong power provider. Then let's go to the source. Mr. Antonio Morada, Plant Manager, Occidental Mindoro Power Corporation. Mr. Morada, sir. Yes, sir. Kayo po yung tinuturo ng Umeco. Kami po ang kakontrata ng Umeco at ang kontrata po namin is 20 megawatts. Okay. So, kulang na po talaga ang capacity sa buong Mindoro kasi po uh, summer ngayon at mainit. So, wala na po talaga kaming i-ano pa. Kung baga, hanggang 20 na lang po talaga. Pinipilit po namin na taasan yung capacity namin pero dahil mainit, hanggang 20 na lang po kami which is yun po ang contracted capacity po namin. Wow, sir, very technical. Pero gagawa-gawa kayo ng negosyo tapos di nyo kayang panindigan, inagbabayad naman ng tama ito mga consumer niyo, eh sila ngayon ang kawawa. Uh, bali po. Well, then ano, anong po nakita yung solusyon? Hindi pwedeng uh, sa rason niya na eh hanggang lang na kayo namin. Eddie, eh, magsara uh, na kayo, sir. Kung ganoon, dinyo pala kayang panindigan yung negosyo niyo na para maging maayos yung serbisyo. Eh, eh, anything po na madlagdag po kami, kailangan po ng approval sa ERC at wala naman po kaming approval. Kami po, pwede kami magdagdag. Basta sabihin ng ERC na magdagdag kayo, magdadagdag po kami. So paano nyo po may paliwanag yan na palagi na lang nagbabrownout? Eh, dati wala namang brownout, ngayon pa na brownout na. Eh di kasi nga po, sobra na po yung demand, kulang na po yung capacity ng grid. Then yung in that po. case, increase mo yung capacity ng grid, ibigay niyo yung reason, kaya nagbabrownout, brownout then ibigay niyo kung kanino kayo kukuha ulit ng supply o kalagdaan supply kung sa ARC bayan yan, then you explain to them. You write uh, them a letter, you, you go and talk to them, you go to the Congress. Sir, ang daming paraan ko gugustuhin. You talk to the congressman representing niya, your district. Yung district na kasakop sa inyo, anong ginagawa ng congressman dyan? You talk to that person na para siya mismo ang makikipag-usap sa committee chair ng ARC. Di ba? Kami po, o oh, opo. Kami po kung sabihan ng ARC na magdagdag kayo, eh kami po, eh nakahanda naman po kami. Hindi nga, sir. Nakahanda ka nga. Pero, sir, hindi ka naman tatanoy na ARC, you tell them what is it that you need. Now, okay. kung sa tingin mo maraming proseso at kung ano na pang mga ibibigay sa inyo ng mga dahilan ng ARC, then you go to your congressman o congresswoman kung sino pa man yan at magpatulong kayo. Opo, okay, okay. Kasi kaya nga district representative, di ho ba? Opo. Okay. O sabihin nyo, oh, your honor, eh problema na ito yung mga tao dito sa lugar namin at ginagawa namin ang lahat pero ito yung sitwasyon. Can you help us? Di ba sir? Opo, papaabot po natin. Gamitin niyo naman po yung kokote kung may time. Opo. Hindi yung palaging summer kasi brownout. So bakit pa kayo magne-negosyo tuwing summer makakatikim ng brownout yung mga tao? Tulad nito si madam, oh, meron siyang negosyo. Alam mo naman, matumal ang negosyo ngayon. Pagkakataon niya ngayon na kumita kahit papano yung kanyang salon, eh kung nagbabrownout palagi, mataturn off yung kanyang mga customer, hindi na pupunta. Paano yung mga nasa ospital? Di ba sir? Opo, opo. Come on sir. Do something. So paano to, sir? Ano mangyayari dito ngayon? Uh, Ganon pa rin po. Uh, uh, kami tsaka ng UMECO, uh, nagre-request po kami ng, uh, may request po kami, outstanding request po sa ERC. So lumapit na rin po kami sa mga uh, politicians na pwedeng tumulong po sa amin. Ano sabi Kaya po ng politician na pwedeng tumulong sa inyo? Hmm. Eh, kinakao sa ERC pa rin po ang magdi-decide kung ano po ba ang magiging action po nila. Sir, may magagawa po yung mga politician ninyo. Kasi meron tinatawag na committee chair on uh, energy. Okay? So lalapitan nyo po yung inyong congressman o congresswoman and then he or she will go to the committee chairman at yung committee chairman tatawagan yung ARC at maobliga yung ARC. Nag-guess yan, sir? Ganun lang kasimple. Opo. Maliban na lang opo. kung yung inyo pong politiko dyan ay nangingi at wala kayong pambigay. And therefore, pareho kayo may problema. Hmm. Nangingi ba yung mga politiko nyo dyan sa inyo? Wala naman po. Wala naman po kaming uh, issue na gano'n. Good. Then in that case, pilitin nyo po. Opo. Sino ba yung politiko ninyo dyan sa Occidental Mindoro? Ito. Congresswoman Josephine Sato. Anong plano? Makatungangan na lang kay lahat yan? Nakatungangan na lang, sir? Eh, mayroon po kami, actually, mayroon po kami uh, hearing bukas para sa ERC. Oh. So, yung inano po namin yung mga legalities po doon sa aming kontrata. So, wala naman po kami, kasabi ko nga po, kung kami po eh, uh, sabihan ng ERC na magdagdag po kami ng capacity, so sunod naman po kami. Kaya nga sir, explain nyo sa ERC bakit kailangan papayagan kayo magdagdag ng capacity. You have to explain it to them. It is not them explaining themselves to you. Mm -hmm. You get it? Opo, opo. Siyempre kung magandang explanation ninyo, edi eh, papayagan niya ng ERC. Pero mas makabubuti kung lumapit kayo sa inyong politiko. At ako Ganawin yung ginawa sa mga sir. politiko dyan okay. sa Occidental Mindoro, kilos-kilos naman. Ring yung telephone number ni Mikey Arroyo. Siya yung committee chair ng Energy. Ano po yung pinakalas na pag-uusap niyo po ng mga politiko niyo dyan sa Mindoro, sir? Sa akin po hindi ko po hindi ko po matandaan kasi medyo matagal-tagal na rin po. Pero sila po yung uh, tumatawag po sila sa amin pag may mga issue po na kailangang i-resolve. Okay. Para po assistance din po sa... ERC. So, so far, matagal-tagal na rin pala. So, hanggang po. ngayon yung mga politiko niyo wala pang ginagawa dyan. Hindi ko po alam. Pero nakausap po naman kami at sumusuporta naman po sila sa ERC pag may mga... Eh, kung sumusuporta na sila naman. sa inyo at sa ERC, sana nasolve na yung problema. Yan nga po. Kasi ang ERC po, marami pong requirement din po na kailangan namin i-comply. Kagaya po ngayon, actually hindi naman po nagpabaya yung Omeco kasi with Omeco tsaka po kami, uh, mayroon nga po kaming uh, isusupply sana ng 5 megawatts. Kaya nga lang po, hanggang ngayon, hindi pa namin na uh, yung kanilang mga hinihingi po ng mga, uh, mga permits at yung iba pa pong mga documents, uh, medyo mahirap pong, ano, mahirap pong uh, hagilapin pa. Eh di, hagilapin Sarayapin niyo po, no... po sir, then that's Opo. your job. Di gawan niyo ng paraan na mahagilap yan. Opo, kagaya po ng ICC, may proseso din po, kailangan po rin namin hintayin yung approval niya. Di, pabilisin niyo yung approval, ibigay niyo lahat ng mga requirements na kailang nila, bilisan niyo kilos-kilos. Hindi Opo. naman po pwede sir na ganito na lang palagi yung sistema dyan, na nabibitin po yung mga tao. Kayo sir, I'm very sure, kayo po hindi nakatikim ng brownout kasi kayo po sir, meron kayong mga generator, kaya niyo bumili ng mga generator. Whereas itong mga pobre, mga pangkaraniwang kababayan natin dyan, walang pambili na generator. Yung buhay nila, inaasa na lamang sa inyo. Yan tayo eh. Kayo, lahat dyan, mga taga Omeco at kayo, mga power supplier, may mga generator kayo. Kahit na mag pa dyan, maghapon, magdamag, nandyan yung generator eh. Paano itong mga pobre kababayan natin? Stupid kayo dyan sa, sorry ah, sa electric company. Ang tagal na ron ito, dekada na. Taon-taon po yung problema ng ano, ng Occidental Mindoro po, sa totoo lang po. Tsaka Sir Rafi, ano, sa totoo lang po, madali lang po yan masolusyonan eh. I mean, dito nga po sa Occidental Mindoro, Sir Rafi, sa totoo lang po, ang kalsada pong ayos na ayos, sinisira agad, tapos palitan. Halos parang taon-taon nagpapalit ng kalsada dito sa Occidental Mindoro. Bakit hindi po yan kayang gawa ng, ano, ng paraan, yung ko po na yan? Yung kalsada, ma'am, sinasadyang sirain ang para may panibagong budget. Opo, sa Road totoo lang po, ayos, ayos, pa po ang kalsada sa Occidental Mindoro. Minsan nagugulat na lang po kami, sinisira na. Nagtat na nagtatanong kami sa, sa isip namin kung bakit sinisira, ayos pa yun po. Tapos may mga way na... na kalsada na bitak-bitak hindi man lang maayos dekada na hindi pa naayos pero yung mga national highway na okay naman yung kalsada bakit binabakbak binabakbak ma'am ako na mismo magsasabi sa inyo sinasadyang bakbakin yung kahit na hindi pa sira para Opo totoo lang po ano, ulit ng panibagong pera alos, ano nga po uh, ginagawa yan, yan, eh din po, yeah, yan mga din DPWH po. pasensya sa mga taga DPWH ha Eh yeah, papunta isa noon Maganda pa yung kasada bubutas-butasin ah Para panibagong budget, daan yan, papuntang Isabela, may biskaya. Nakikita ko minsan dyan, binubutas-butas yung mga kasada eh. <laughs> Uh, wala ba tayong matawagan dyan ng mga politiko? Okay? So, si Congresswoman Josephine Sato ng Rizal Occidental Mindoro ayaw sumagot. Si Congressman Mikey Arroyo, Chairman Committee on Energy, ayaw din sumagot. Hopefully, makarating sa kanila ito. Pwede bang, Mr. Morada, paki-paliwanag kay Angel at, at yung mga nakikinig at nanuno sa atin ngayon dyan sa Occidental Mindoro? Ah, uh, sagad na po ang ating uh, planta. Nasa 20 megawatts lang po ang capacity natin. So, kulang na po tayo ng uh, uh, power sa kailangan natin magdagdag at kulang na po ng power. Kaya, magkano pa yung po kailangan ng power? Kasi sabi mo kanina, 20 megawatts lang kayo. Opo. So, magkano pa kailangan may dagdag para hindi na kayo magka-brown out, brown out dyan? Mga 5 megawatts po. Uh, so, 5 lang. So, 25 okay. Opo. all in all. Para maging 25. Mayroon pa po kasing 4 megawatts sa ano. Mayroon pa rin po kasing 4 megawatts sa bayan ng Mamburao. So yun po ang katulong namin para Hindi nga sir magkano nga ulit dadagdag kasi sabi mo meron lang kay 20 megawatts hindi sa patyan. So ilang megawatts po ang kailangan idagdag ng ERC para hindi na magkakabraw na diyan para maging okay ng supply. Mga 5 megawatts pa po. Oh, but hindi na approve niyo 5 megawatts niyan dahil maraming requirements nyo? Opo, ginainayos pa po ang requirements. Okay, nasaan na po ngayon? Nandoon na po sa ERC. Ah, bali mayro, mayroon pa pong mga kinukumplay po kagaya po nung BCC uh, PCC po na kailangan namin uh, taka permit to operate po. Yun o po ang, pe, Pero pili. sir, it's been 10 years, tama? Yan yung sinasabi ng mga netizen o yung mga iba nagsusulputan. 10 years ago pa yan. Hanggang ngayon, hindi nyo pa naku-comply yung mga requirements na yan? Hindi po 10 years, ngayon pa lang po itong, uh, last year pa lang po ito, yung taon na ito. Ma'am Angel, ba last year Hindi po, matagal na po talagang problema yan ng Occidental Mindoro. Kahit sa uh, naman sir, siguro sa mga nag-comment, marami pong mga tao din na nagasabing dekada na po yan. May mga nagsabi din po sa akin na patay na yung lolo nila. ah uh, ganyan pa rin yung sitwasyon dito sa Occidental Mindoro pagdating po sa, ano, sa kuryente po. Oh. O paano yan? sa totoo lang sir. Ano po? Ah, uh, okay, okay po talaga yung ano, mga consumer magbayad. Sa totoo lang po nung pandemic, simula nung March, April, May, June. Ano po yan, Walang kita po yan lockdown dito sa amin pero dire-diretso po yung bayad namin. Oh. Pinuputulan, pinuputulan po nila pag hindi nakabayad. Bawal pakiusapan. Bawal po talaga pandemic okay. na ganun pa po. Sa Mr. Morada, ano, sino po mayari nung ano? Nung uh, inyo pong uh, Power Corporation? Ah, uh, kami po uh, hindi po kami kausap po nila, Omeco po ang kausap hindi. nila. Si sino nga po yung pinaka po ng inyong planta? Anong pangalan po? Uh, corporation po. Kaya nga po, sino nga po yung pinaka-may-ari? Pwede ba paki po ay paala na may-ari? kasi I'm sure, I'm pretty sure, ang mayari nito politiko. Most likely politiko. Ah, uh, ang may-ari po nito may ari ng Monarch Equipment. Sino po 'yon? Ah, uh, 'yun po ang corporation na nakalagay, bali Occidental Mindoro ang ang uh, company pero ang may-ari po, Monarch. Okay, kaya nga po, po sino yung top haunches dito, yung yung big boss. Maraming po corporation uh, incorporator po, hindi ko po ma ano nasa type ko po eh. At tatawagan namin kayo ulit tomorrow, hopefully sir nakausap niya na po ulit yung ARC para malaman nyo sa ARC kung nasaan na po yung, yung status po ng inyong application. Okay, sir? For additional Apo. megawatts. Opo. Babalikan namin kay bukas. Opo, opo. Okay. Ma'am Angel, babalikan namin kayo kay ka to tomorrow, okay? Okay po, okay. Hopefully, meron okay. po kami update tungkol doon sa sinasabi okay. ni sir. Sana, sana po, po talaga magawa ng paraan, sir, kasi marami po talaga na paper wisho sa so totoo lang po. Sige po, ma'am. We'll do that, ma'am. Ha? Bukas usap ulit tayo. Sige. Salamat po, Mr. Para. Fildon at Mr. Morada. Mag-usap ulit tayo bukas. And then tuloy niyo tawagan ulit si Congresswoman Josephine Sato at saka si Congressman Mikey Arroyo. These two uh, politicians, especially si Kong uh, Mikey Arroyo, I'm sure may magagawa to. Yes, may Bilang Chairman Committee on Energy, may magagawa. Ang gagawin lang niya, isang tawag lang niya. Hindi, kung tutusin. I know that. Oy, may is -is nga kayo. Aprobahan nyo na ito. Kawawa naman yung mga taga Mindoro. At lalapit to si Sato, kay Arroyo. Kung pakitulungan naman to, to, kong kawawa naman to mga konstituent ko. Sasabihin ni Arroyo, o oh, nga, sige kong tutulungan kita. E ayaw lang kasi nilang umaksyon. Ba't ayaw nilang umaksyon? Ano pa, <laughs> nagtataka kayo kung bakit hindi kayo nabibigyan ng notifications from Rafi Tool for Inaction YouTube channel, make sure po na pindutin niyo po yung bell button dyan sa gilid. Select niyo po yung all para lagi po kayong updated sa mga latest videos ng Rafi Tool for Inaction.